is back at ngayon magluluto tayo ng beef stroganoff. So, wag yun na ipaspell. Okay, so pinapainit na natin yung ating pan. Tapos, ang meat natin ngayon is sukiyaki beef. Kaya medyo mas mabilis siya maluto compare doon sa typical na beef strips natin for beef stroganoff. So, una nating step is i-fry lang natin dito yung ating beef. So, after natin ma-fry yung ating beef, isa-set aside natin siya pag nag-brown-brown na siya. Tapos, we'll make the sauce na ng ating stroganoff. The pan is back. So, ilagay na natin yung ating 1/2 onion dito. So, sa recipe pala natin na to, na-inspire tayo dahil doon sa nakalagay sa delata. Okay? So, sabi kasi dito sa CAMPBELL, may instruction dito kung paano magluto ng beef stroganoff. Okay. So, doon sa instruction, ang sabi kasi doon is for almost parang 1/2 kilo. But since 1/2 kilo lang yung nabili namin, syempre sayang kung pang stroganoff lang lahat, ano? So, yung kalahati, lulutuin ko sa ibang recipe. Then, itong 1/4 na to, yun yung gagamitin natin para sa recipe. Okay? So, stir fry lang natin tong onion until maging fragrant siya. So, once medyo okay na siya, mukhang medyo okay na to. So, ilalagay naman natin na yung ating soup. Okay, so ano ba yung mga soup natin? So, ito, yung sa soup natin doon sa CAMPBELL, ilagay natin siya dyan. Yung other half nitong soup natin, ginawa natin siya as tunay na soup na. Okay, so lagyan na din natin to na milk. Okay, pagsama-samahin na natin sila dyan. At saka yung ating yogurt. So, ito yung papalit doon sa ating supposed na tawag dito, sour cream. So, i-mix-mix lang natin yung ating sauce dito. And then, we'll just season this with black pepper and some chili for flavor. And then, afterwards, ilalagay na natin dito yung ating beef at hayaan lang natin siyang mag-reheat para maluto. Napaka-simple lang, no? Lagyan na natin yung meat dito. Alright, babalik lang natin siya para maluto-luto pa siya dyan. As wag nyo na isasama yung excess oil kasi nakakataba yun, hindi healthy. So, mix. And then, season. Yun lang yung gagawin natin dito. So, yung seasoning is depende nga dun sa trip nyo. Preferably sana paprika. Pero since wala tayo nun, chili flakes galore tayo. At napakaraming paminta. Okay. So, pag maraming paminta, make sure na i-mix well natin kasi baka magulat yung kakain. Bakit puro paminta yata yung kinakain nila. Okay, so mix lang natin. So, mukhang we're almost ready. So, hayaan lang natin itong maluto ng ilang minuto. And then afterwards, ipa-plate na natin siya. Ating finished product, ang ating beef stroganoff topped with nabubulok na parsley. Happy eating!